No, ito pangadwa. Nanalo ka to. Kaya ko, dadak naman na palakin. Oh. Ba, oh, siya, oh. Kalago mo? Sa Ohoy! Changgini. Yan eh. Oh, yan na, ninano ka. Kaya naman yan, ikaw ano na, dalayan ulit. Wala pa kasabay na nga. Ba't siya lang? Hai. Pitdami. Oh. Boy bawang. Oh, boy bawang. Oh, yan. Ay, Diyos ko. Kabisa. Oh. Oh. Sinalas mo. Dati saan nandili na ako yung Chucks Green? Siyempre, oh. Ah. Kaya nga tabat na Ay, ako ang mas. mga kape. Chit. Madrid. Hoy! Ala. Kalago mo. Sexy ka pa ba? Oh. Oh. Ay, so. Ay, su. Green. Ano Ah. ba niya kayo? Oh. Siyempre, nakakita ka ako. Oh. Ano yan? Laing ipan. Malati na pa rin kung Ba? Wala ka eh. Lakang ipan. Nakabit ko kaya katan niya. Lakang ipan, oh. Oh, hop. O, tarong bikin sa akin ba, mo? Kanya-kanya. Masakit. Oh, ito man. Pati ng barsyo. Mira, ano siyo? Kaya saya. Lakang ipan. Wala ano ko dito dyan. Ano, mahal ko. Delanay ko guys. Wala ka. iPhone, ha? Ha? iPhone, ha? O, talaan double, manikat sa buwan. Nakabisa. Ano siyo?